for the very first time this year, kauna-unahan namin tong date ni Dudong. 조용하게 이거. Good morning! Ayan yung mag-ama ko, oh. Breakfast time. Kakatapos lang nila mag-breakfast. Zomer. Ako, ayan. Come, sir. Uy, saan ka punta? Je kan ook langzamer doen. Ah, you can langsam. Oh, my. Nag-ano siya ng kanta, mga inay. Ako naman, maglalaba. Ben je naar buiten? Kasi, mamaya mga inay, may date kami ni Dudong. For the first time na lumabas si Elena. So, andito si Elena. So, first time naman magde-date dalawa. Kaya, maglilinis muna today. Tsaka, ayan, itong mga labahan. Para pag ayan, tuyo na siya, so pwede ko na siyang tiklupin. Tapos, isusunod ko to. Ito, basura to. Galing sa taas. Kaya, ano ko, itatapon ko maya-maya. And, lagay ko to. Para, ready tayo gumala maya-maya. Tapos, mamaya pupunta si Karen, mga inday. Dito, siya yung magbabantay sa dalawang bata as usual. So, we are happy na andyan palagi si Karen sa amin. And, ayun, we deserve na makaano din naman kaming dalawa. Kahit 3 hours or 4 hours. So, unahin ko na muna to and maya-maya uli mga inday. Lena! Hi! Kano. Pupupan? Magandang umaga po. Kumusta po kayo? Kumusta kayo? Mabuti naman po kami. Gusto mo matuto Tagalog? Opo? Opo. Hello mga inday! Look at Elena! Feel na feel niya niyang umupo mga inday. Oh. Nakaupo siya sa ano ni Papa. Ay! Ang Papa! Papa! Ha! Ay, ay, ay! La, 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 la. Ay! Ay, ay, ay! Kumudjut, kumudjut. So, ayan. Nakapaghilamos na ako mga inday. Natapos na yung paganda natin. Charit. Ngayon, magsasampay ako habang yung dalawa nag-aano sila ng mga seeds ng flower sa garden. Yeah. Ayan, tumutulong daw siya mga inday. So, ilagay ko muna ito dito. Magsasampay ako sandali. 내게로 와서 melt my heart 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼 Don't know what to say You are just like one spring day 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져 Something in my heart
주고 with you by my side. Good evening mga Inday. What time is it? 6:39 mga Inday na ng gabi dito. And for the very first time this year, kauna-unahan namin tong date ni Dudong. Say na nag-inom. But no, we also have a date. We put the Savi in also in Karen. Yeah. So, ayan na. Si Karen mga Inday, pumunta siya sa bahay. And siya yung bantay kina Savi at Elena. Ano lang naman, like 3 hours, ha? 7, 8, 9. Like 3 to 4 hours. Ayan. Yung magbabantay siya sa bahay. Tapos uwi kami siguro mga 10, mga ganun. So, yung gagawin namin is, alas 8, nagpa-reserve siya kung saan kami kakain. Tapos, since ano pa lang ngayon, hindi pa nag-7. So, pwede kami maglakad-lakad sa paligid doon sa center ng Breda mga Inday. So, ayan for 5 years together. At least may pa-date kahit minsan, di ba mga Inday? And mahirap kasing mag-date na kayo lang dalawa mga Inday pag especially ngayon dalawa na yung anak namin. So mahirap. And buti na lang andyan si Karen. So si Karen talaga, she's really a big help talaga sa amin, to the rescue palagi. So, pag may mga lakad na hindi pwede isama yung mga bata, ayun, mga appointment, ganun. So, siya yung napag-iiwanan namin mga Inday. Nagpapasalamat kami na palagi talaga siyang andyan para sa amin. 내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. So, ayan mga Inday, it's a good thing to start this date kasi kagagaling lang namin tatlo. So, the 3 of us got sick, mga Inday. So, una si Savi, tapos, una si Savi, tapos naano kami, nahawa kami ni Savi, sabay kami nahawa mga Inday. And, if napanood niyo yung vlog ni Inday yan, na ano yun, na kwento yun ni Inday yan dun, and, as in, madaling araw kami nagsuka. Ako muna nagsuka, tas ilang minutes siya. So, ayun, pero, ayan, good thing na, ayan, na okay kami. And, especially si Elena, grabe yung dasal ko noon na sana hindi siya mahawaan. Kasi kawawa naman pag nagsusuka siya, baby, di ba? So, ayun, buti na lang hindi siya nahawaan. And, si Savi din, hindi din niya nahawaan si Elena. So, yun yung importante mga Inday. And to celebrate na magagaling na kami, ayan, nagpapadate si Mayor. Seryoso. Seryoso siya sa pagdadrive. Dito pala kami magpa-parking, tapos lalakarin namin yung kung saan yung restaurant na pupuntahan namin. Ay nga pala, makwento ko mga Inday, kahapon nga pala yung first driving lesson ko sa ayan, pangalawang driving school mga Inday. Diba na, buti na lang na refund. Kaya may pinambayad kami uli sa pangalawa. So ayun, nag-start and babae yung instructor ko. So far okay naman mga Inday, and ayan, matinong kausap mga Inday. Dalhin ko daw to. Ay! Ito. Yung sa ticket parking para mamaya. So matinong kausap naman, and mga Inday, wag ka, 33 years na siya na nagtuturong mag-drive. And kampante tayo doon. Naghanap kami kung saan kami makakapag-park. Is it out? Ayan, yeah. Route? Oh yeah, it's right. And patay, dapat pag-aralan ko to. Yun na, pataas kasi walang mga vacant. Mga Inday, andito kami sa top. Wala kasing maparkingan, pero as in, ang ganda ng view. Parang nag-date kami sa sa rooftop.
1, 2. Ay, wait. 1, 2. Thank you. What? Thank you. Have fun. Ah. Ik weet niet of het tegen allemaal. Hello mga inday. So, papunta na kami sa restaurant. Ayan. So, may binili lang kami konti mga inday. Tapos, diretso na kami sa restaurant. And, lumadali kami kasi more than 8 na. May binili pa kami kasi sa ano, para sa face ko na cream. Kasi nga, super dry siya. Especially ngayon malamig. Kaya may dinaanan kami sa store. Make a photo. Yeah, Video. video. Vliegmode staan. Dat is een Ha? staat bij mij nog op vliegmode. Three hours later. Mga inday, nagsisimula pa lang ang party dito. Mga busy ang mga tao pero ano na, magti-10 na. Time to go home, back to reality. Now we found each other again. The next day. 내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You were just like one spring day. 설레임을 주는 걸. Magandang hapon. Papa, magandang hapon. Gedaan hapon. Ayan ang view, oh. So, yan yung view ng nilalakaran namin. Actually, part na siya ng Belgium na to mga inday. And dati nung buntis ata ako, so nag-biking kami dito. Nag-biking kami dito mga ni. Wala pa si Elena. Tapos, yung pinaka-destination namin is may simbahan siya. And katabi ng simbahan may restaurant siya. Tapos may playground para kay Savi. Kaya yun yung naano namin kasi para may walking kami. Tapos mamaya, pagdating namin, may paglalaroan si Savi. So, ayun nga pala. Hindi ko kayo na-welcome. Welcome to our walk today. Nasa Belgium tayo. Sinasamantala namin mag-walking mga inday habang ito may araw. Nakikita nyo, may init pa. Kasi I think today is the last laba. And then the next day, it will rain. So, rainy na. Kaya yung mga naglaba din ako, bonggang laba lahat. Tapos wala na akong labahan mga inday. Para maisampay ko today. So, since mahangin na may araw, mamaya tuyo na yun. Ayan, wala kasi kaming dryer mga inday. Kaya yun ginagawa ko. Nagana ako ng medyo mabibigat. Mga beddings. Para naman mabilis matuyo. Oh, a love like this, so 기분 좋은 바람 불어와 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 With you by my side 지금 이 순간 서로가 마주하는 지금 Wow! Super ganda! Oh, it's nice! 이게 철이 지난데도 Wow! 내게 전할 수 있게 Ayan o. And if gusto nyo mag-picnic kayo, may upuan doon. Wow! Ang ibon, no? So, andito na kami mga inday. Ayan dun. And may maliit siya na church. Yeah. Yeah. Masarap? Lekker? Masarap, sabi? Masarap. Masarap daw.
Tapos na yun, Snack time mga inday sa kalalakad. Diwa? Snacka. Diwa? Snacka. Wow! Hey, Papa, sir. Wow! Hawakan. Yeah. So, it's time to go home na mga inday. Kasi tingnan nyo yung langit. Parang iiyak. Mag-share lang ako ng konti sa inyo ng kaganapan sa date namin kahapon ni Dudong. Super kilig pa rin kahit na 5 taon na kami. Ayan, may kilig factor pa rin akong naramdaman at saka siya. Tapos ang ganda ng feeling pa rin mga inday pag nasa restaurant kayo, tapos inaano niya, inihila niya yung chair para umupo ka. Parang yung dating sumisibol pa lang yung pag-iibigan. Charot, sumisibol. And ayan, appreciate ko and thankful kami kay Karen kasi siya yung nagsabi na baka gusto niyong mag-date. So, ayun, syempre pagkakataon na, mga 4 hours ata kami kasi bumalik kami mga 10 plus. So, before kami pumunta ng restaurant, may pinamili lang kami ng konti, pangginaw, mga inday kasi malamig na dito. Tsaka yung cream para sa face ko. Kasi, ganito talaga yung problema ko mga inday. Pag winter na, mabilis talaga, grabe yung dryness ng skin ko, especially ng face ko, especially dito. So, kaya, bumili kami. May tindahan na nirecommend yung kaibigan niya. So, yun yung pinuntahan namin. I hope mag-work siya. Ang saya ng feeling. Ang saya. Kahit 5 years na kayo. So, talagang mas maganda. May pa rin. May ganung bonding pa rin. May mga date-date. So, kung may pampag-iwanan kayo sa sa mga junakas nyo, mga inday. So, maganda yung feeling na kayo lang talaga. Parang muling ibalik ang tamis. Hindi, may pag-ibig pa naman. Pero muling ibalik yung time na parang kayo lang dalawa. So, nakakatuwa mga inday. So, dito ko na muna tatapusin yung vlog ko for today. Iniiwan ako ng mag-aama ko. So, thank you for watching our video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel at pakihit po yung notification bell para pag may mga bagong video po kami, mabilis po kayong ma-notify. Bye! Ingat